Bakit pa natin in-overtaken yung isa? Dapat din na natin in-overtaken. Pero, Gusto we don't mong have overtaken change. kanina eh. We don't have change. Oh, wow. Look at that. Ooh, wow. Hindi naman passable doon. Hindi naman padadaanan ang highway. Oh, wow. Pero kanina mas less pa eh. Mas less yung ice kanina nung ginanuan natin. Hindi pa siya talagang ice. Basta ito sa I know. How many miles more? 7.6 miles more before 89. hindi mo na nasabi 89. Mas marami kasi dumadaan na kaya Oo nga eh. Para less para walang hindi siya icy. Si Sir isa lang yung kanyang light. Meron ulit tayong kasunod. Tandaan pa. Ayan, napaka-icy niya, oh. Oh, ganda. Here on the Copper White Road, Arizona. Napaka-snow. At saka ice and road. Kung ano yung speed. Yan din ang speed ni Sir sa likod natin. Ayaw niya tayong layo. Kaya ayaw niya tayong layo. Kahit na-overrun na ng snow, nagtututok pa rin si Dear Car. Dear Car. Di ba dun sa 89 months snowy rin siya. Pero looks like pinuplow nila lagi doon. Maraming dumadaan doon so yung init ng sasakyan